Ito sana ang sadya namin, ang puntahan ng Kilalang Falls sa mga tagpuan sa Malinaw Albay. Ito ang Palali Falls. Ngunit sa hindi inaasahan ay may mga nadiskubre pa kaming magandang talo na matagpuan naman sa Tiwi Albay. Sino hindi mag-aakala na sa pusod ng kabundukan ng Tiwi ay may mga natago palang falls na iilan lang nakakaalam. Hindi lang isa, dalawa o tatlo, kundi aabot pa ito sa 7. Hindi biro ang pagpunta sa mga falls na ito dahil may mga madadaan ng kayong bangin na sobrang tataas, may nipis at paahon na mga daan. Upang masaksiyan nyo, halika at tuklasin natin ang sinasabi nilang 1, 2, 3 falls. Tirik na tirik ang araw nang umalis kami. Kailangan namin bilisan ang pagtakbo dahil medyo may distansya ang lokasyon na pupuntahan namin. At para na rin mapuntahan pa ang falls na nasa katabing bayan lang ng Tiwi Albay. Alright guys, so Param. Alright guys, so papunta kami ngayon sa 1, 2, 3 falls dito lang sa Tiwi Albay. So kasama natin si Dwight, and then before kami pumunta doon sa 1, 2, 3, dumaan muna kami kay Ludwig Bikes, mga kaibigan natin dito sa Tiwi na content creator din. So yun si Dwight, So dapat ang pupunta namin Palali Falls, pero unahin muna natin itong 1, 2, 3 falls kasi ito sinasabing magandang falls daw dito sa lugar nila. Let's go! So ilang minuto na kami nagbibiyahe. Wala pa rin kami sa exact location kung saan ipaparada namin yung motor papunta doon sa 1, 2, 3 falls. Pero ngayon, ang halos nakikita ko dito, mga tubo. Ayan o. Meron yan laman na kung saan yan yung isa sa tumutulong dito para magkaroon ng supply ng kuryente. Halos palibot dito, gilid. Ayan o. Kasi dito, ang source ng kuryente ay geothermal. Kaya dito medyo matipid yung bibilis sila sa kuryente. At habang binabaybay naman namin ang lugar papunta sa lokasyon na sadya namin ay may mga nakikita kaming mga tubo. Ang tubong ito ay isa sa pangunahing gamit para sa geothermal. Ang malaking tubo na nakikita nyo ay steam pipeline, isang isolated na tubo na dinadaan ng steam galing sa balon papunta sa power plant. Dagdag ko na rin ang pinaka-common na tubo na nakikita sa tuwi, ang vent pipes, yung may liit na tubo na may puting usok, sinyalis na aktibo ang geothermal area. So nandito na kami sa bungad. Kaso ang problema namin dito ay medyo lubak-lubak ang daan. So kailangan namin maglakad kasi hindi kinakaya ng motor. Ito ang sitwasyon namin dito. Ayan, no? Halos yung gulong ng motor lumalaban dito sa mabatong daan. So hindi ko alam kung ilang minuto pa yung lakad papunta doon sa may 1, 2, 3, 4 sa sinasabi nila dito. Pero sana malapit na kasi yung paho medyo namamagana naman. Na-miss ko mag-vlog eh. Kaya sabi ko, diretso tayo ngayon. Grabe, pataas na to lugar na to. So may mga kasamaan tayong taga rito sa Tiwi. Kaya salamat sa mga kaibigan natin dito kasi sinamahan tayo papunta sa 1, 2, 3 falls sinasabi nila. So kung aabutin pa namin mamaya yung Palali Falls, punta natin ulit. Alright guys, so ito na, nakapark na yung motor namin dito. So kasama natin si Boss Gilbert, syempre si Dwight. Ayan, no? Kaibigan natin dito nakatira sa TV pero taga Naga siya. So dito ang daan. Ilang minuto pa lakad natin? 30 minutes bro. 30 minutes pa? So medyo malayo. Sabi, ito yung tubo dito, sinasabi ko sa inyo. Pero yung mga aktibong mga tubo dito hindi pwedeng hawakan kasi may init yan. Ito kasi mga halos sira-sira na din, no? Dati pati bulas. So grabe ang daan dito kung may kita nyo. Oras na ito ay medyo malayo na kami sa kalsada. Wala na kaming ibang nakikita kundi sari-saring halaman at punot kahoy. May trail ng bundok na ito, sinyalis na may mga nakaabot na sa mga gandang falls sa mga tagpuan dito. Isa pa sa nakapukaw pasin sa amin ang napakaraming puno ng saging sa bawat gilid na dinadaanan namin. Indikasyon na isa rin to sa pinagkukuha ng kabuhayan ng mga kababayan natin na nakatira malapit dito. Madulas yung daan kaya kailangan natin magdahan-dahan. Tapos ito yung paligid natin. So yun, baba na yan.
halos bangin na rin yan. Tapos makikita mo dyan mga punot kahoy na, tapos mga halaman. Madulas ang daan. Okay. So at the moment, siguro mag alas 12 ng tanghali. So after this, kung kaya natin pumunta sa Palali Falls, pupuntahan natin yon. Pero unahin muna natin tong 1, 2, 3 falls dito. Habang naglalakad kami ay may nakita si Gilbert na pako, kung tawagin, Asan? na isang gulay na masarap daw ihalo sa lutong ginataan. Ay, yan ang pako. Ayan. Anong luto niyan, boss? Ginataan. Sarap niyan. Ginataan. Sa ano? Sa Tabagwon. Ito yung dinadaan namin, no. Maliit lamang. Asya lang isang tao. Tapos dito makikita mo mga pulot kahoy na. So mamayang palipad tayong drone para makita natin yung location natin dito. Kung gaano ba kalayo at kung gaano ba kasukal yung dinadaan namin dito. Kasi kung makikita nyo, ito yung paligid namin. So medyo malapit na kami. Kaso lang, ang problema namin dito ay elevated na ang daan. Ayun, napataas na siya. Assault na to. Doon sa unang dinaan namin, patag pa yung daan. Dito paakyat na. At dito rin kayo makakakita ng mga kahoy na malaki. Gaya nito. Dito yung inaakyat ng mga kasama natin dito. Ito yung nakakapagod na daanan pag bundok ang aakitin natin. Sigurado ang tama ng pahong ito mamaya malala. Kailangan natin magbabad ng yelo sa loob ng 15 minuto kasi bugbog ang pako. Ha, grabe, nakakapagod lang kasi inaakit namin bundok. Sa ikalawang pagkakataon ay nakikita uli kami ng pako. Ngunit hindi ko lamang alam kung kasamahan ko ay nagbibiro lamang. Ha, grabe, napakalaki yan. Pako. Ang daming ganitong mga dahon dito. Aray, kalaan yung sa tayo. Ha, Siyempre. ayun, pahinga. Ito makikita nyo, ito bundok na yan. So dito sa baba, meron na siyang tubig na dumadaloy. Si Boss Gilbert nandun, napapahinga. Grabe. Nakakapagod lang kasi sobrang init ng panahon dito. Pataas na naman daan. Pero ang maganda dito pagpababa, yun ang nakakangalay ng tuhod. Kasi descending na tayo. Practice ah! Oo, kayang-kaya kaso magang-magalang pa ako. Woo! Ito bangin nyo, no? Huwag lang magkamaling makatapak sa gilid kasi sigurado sa baba tayo kukunin. Nakasama natin, no? Sa pagkakataon na ito ay nakakaramdam na kami ng pagod. Wala kaming dalang pagkain o kahit tubig lamang. Kaya kailangan namin magtiis hanggang marating namin ang mga falls na sinasabi dito. Boss, kaya mo, boss? Kaya ba? Assault to, boss. Medyo matarik. Ito, babayan, bangin. Ano, grabe? Walang kondisyon, ah. Practice! Sobra kasing tarik ng daan. Simula doon. So elevated siya masyado. Hindi gaya nung nandun sa unahan. Kahit pataas, at least hindi siya mahirap. Pero itong mahirap, oh. Pantay. Nasa gilid tayo ng bundok. Gilid ng bundok, gilid ng bangin.
Kita nyo yung ulap na nasa taas. So halos 1 month tayong hindi naka-vlog, hindi naka-adventure. So after a month, ito yung bungad ng vlog natin. Mahirap. Ito lang nagawa ng gana. Ha? Meron hagdan. Hindi pa yata tapos. Oh, sa'yo na boss oh. So bilangin natin kung ilan yung hagdan. Simula dito sa pinakaunang hagdan na to hanggang doon, makakit sa taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yun, bangin. Ang tsaga nang gumawa ng hagdan ah. Hindi na sinagad. Yung gano'n dito. Ha? Last na. Last ng hirap. Bago ang sarap. Ha? Kita nyo, pataas pa yan. Kasi ito, bundok na to. So meron pa tayong isang assault dito sa tinatahak natin lugar. Pagkatapos doon ito, tapos na. Paket pa. Halos 20 minutes na. Tama nga, 30 minutes. Lapit na. Alright guys, so nandito tayo ngayon sa falls number 1. Isa pa lang to sa falls 1, 2, 3. So nandito tayo sa number 1. Tignan natin kung gaano kaganda ang falls dito sa lugar na to. Habang palapit ng palapit ako ay palakas din ng palakas ang tunog ng bagsak ng tubig. Sinyalis na malapit na nga ako sa unang falls na pupunta namin. Yan, sarap maligo dito. Kasi medyo malalim yan. Malalim ba yan? Gusto ko sanang tumalon, kaso ang problema ay hindi tayo masyadong marunong lumangoy. Kaya no choice, ang tayong magagawa ko na lang ay pagmasdan ang ganda ng kapaligiran, pakinggan ang malakas na bagsak ng tubig, at langhapin ang mapreskong hangin dulot ng magandang bundok na ito. Hindi tayo marunong lumangoy. Hindi tayo makakaswimming dyan. Mamaya. So pinakita ko sa inyo yung falls number 1 dito sa lugar na to, pero hindi tayo makakaswimming dito kasi medyo malalim. Sayang nga eh. Ang tayong magagawa na lang sana natin ay magpalipad ng drone habang sila ay nag-i-enjoy. Hindi pa pwede dahil sa mga punong kahoy na nakapaligid sa amin. Dito tayo sa may mismong harap ng falls. Ayan o, ramdam na dito yung lamig ng tubig. Tapos hanggang doon sa may dulo. Okay. Ganda. Hindi yun ng tubig. Welcome to my vlog. Huwag lang tayo mahulugan ng cellphone. Haglet. Ayun, may tatalon. Simula doon sa may taas hanggang dito sa baba. Kuya ba yan? Sa loob? May kuya ba yan? Malalim nga talagang tubig oh, kitang kita dito. So mamaya, doon naman tayo sa falls number 2.
Okay guys, after natin sa unang falls, dito naman tayo sa ikalawa. Ito na yon, halos magkalapit lang. Yun yung ikatlo, ito yung ikalawa. Malalim din yan. Lalim man. Malalim yan. Dumaan ako ng panahon ba? So dito na tayo sa ikatlo. Kasi mas mababaw. Pero kung makikita nyo, falls na din yan. Pero doon kasi medyo malalim talaga ang tubig. Mas malalim pa daw kaysa doon sa una. So ngayon, meron ko sa inyong konting trivia. Unang-una, itong mga tubong ito, nakikita nyo yan? Diyan dumadaan yung tubig. Tapos, yung tubig na lang galing dyan, yan yung tubig na nag-supply dito sa PB Albay. So grabe, nung hinawakan ko yung tubong yan, malamig. Kasi yung tubig na yun galing sa bukal. Grabe, ang liyo ng tubig dito, kung makikita ninyo, kitang-kita yung bato. Lalo na pag may refleksyon ng ilaw, na nagmumula sa taas hanggang dito sa baba. Tapos yun yung falls na ikatlo. Grabe, ang lamig ng tubig. Ramdam ko dito, kahit hindi pa ako lumalangoy. Dito pwede ka mag-slide. Kaso problema dyan, dapat marunong ka lumangoy kasi medyo malalim yung tubig dyan. Mas malalim pa dyan kaysa doon sa una. Grabe oh. Ito yung kalikasan yung sinasabi natin na masarap puntahan kasi natural yung tubig, malamig, mapresko. Ito lang ang hinahanap namin. Kaya lang, yung mga bata na pupunta dito, hindi pwede. Lalo yung mga 5 years old, mga 10 years old, hindi pwede kasi yung daan mahirap. Tapos, ayun, medyo malalim tubig. Pero na lang dito sa number 3. Ayun, kasi medyo mababaw dyan, dyan tayo lalangoy. So sa ngayon, nag-drone muna natin, magpalipad tayo drone. And then after palipad drone, langoy na tayo dyan. Alright, so matatangali sa inyo lahat. Alright guys, so tapos na kaming lumangoy dito sa may 1, 2, 3 falls. Pauwi na kami. Ay hindi pa, dadaan muna kami sa Palali Falls pagka parang oras namin. So depende yan sa lakad namin palabas dito sa kinakatayan namin papunta doon sa pinaradaan namin ng motor. So ayun, ang ganda dito. Tatlo, ikalawa, ikatlo, ikalawa, una. Pababa na tayo. So ang problema lang pala dito, maalimatok. Yung parang linta na dumidikit sa mga damit tapos papasok sa mga mata ng lumalangoy dito. Medyo mahirap tanggalin. So ingat-ingat lang sa mga pupunta dito. So before kayo magdamit, i-check muna yung damit nyo kung meron mga alimatok kasi delikado. So mahirap yung tanggalin sa mata. Pumapasok yung kung saan-saan dyan. So kailangan natin yan kunin bago matanggal yan. Hindi yan kusa lalabas. Grabe na dito. So yun, dito na kami. Paalis dito sa lugar na to.